welcome to my vlog. So ayan, today's video, pupunta tayo ng bundok. Yes, mag-hiking daw tayo. Matagal na tong plano eh, ngayon lang na ano, ngayon lang natuloy. So bumisita nga pala dito yung ate ni Ate Rica. Tama po, ate ni Ate Rica. So yung kayo po yung taga Bato? Ay, taga saan po kayo? Ah, taga dito lang din dyan. Taga dito lang din daw sa Balatan. So ayan, shower out sa kanya. Yan sila nagpe-prepare. Ang ganda ng buhok ni Ate Rica, be. Marimar. New version. Tara, tingnan nyo. Diba? Bagay sa kanya, be. Ay, bagay sa'yo, be. Yung ganyan. Marimar. Bagay sa'yo na ulo. Bagay naman. Oo. Alin ba? Hawakan. Ano, hindi ko nakita. Baka nahulog. So yun mga kabikulan, anong oras na? 3:36 na. Sakto yan. Ninyo dyan, nasukulay yelo pag ang ano. Ah, nandun na daw. Nakuha na. Tara na. Ito, outfit check. Wala kasi akong damit na tsaka ano, short yan na lang. Sana makakita ng bundok kung sinelas. Baka kasi madulas. Magalipad ka. Ayan lang Hindi naman maputik. Basa kasi yung chinelas, guys. Kailangan nating patuyuin. So, yan. Dadaan kami doon kila Rica 2. Diba? Madadaanan natin si Ate Rica 2. At saka makikita nyo yung baby niya. Ang cute-cute. Napumunta na talaga kami doon. Pero walang camera. Ano, gabi na kasi yung nagdalaw kami doon. Hindi na kami nag-vlog. Kasi parang binisita lang namin. So ngayon, makikita nyo, ang ganda ng anak niya, parang Barbie. Barbie doll. Yung mukha. Ayun. Tara na, be. May bag ka pa talaga. Para talagang pupunta tayo ng sentro, ha. Tara. Yung cellphone, yung GoPro. Sige po, bye-bye po. So, ayan ba? Ayan. Tayo na lang din na naman talaga magbibidyohan, be. 5 days na po kami dito kila Rica. So, Ay, dito tayo na tayo. magbablog kami, syempre. At pupunta po kami sa ano, pinakabundok. Hello. Doon po kami sa taas. Mag-hiking daw po kami. So, yan, mauuna na ako. Tamad na ako. Bahala sila. Gusto lang maglaba pero kailangan namin mag-vlog. Kasi nga, vlogger kami. Kumuha kami dito nung ano, mangga. Nung unang gabi namin dito, kumuha kami dyan ng mangga. Ang bababa kasi. Ayan na siya, mainit. Pero go, laban! Guys, laban. Asan si Ate Rica? Sasama sila? Uy, sasama yung mga bata? Seryoso, magpaalam kayo. Nagpaalam kayo? Kasi kung sa tuwa lagi yan, baka man. Nagpaalam kayo ba? Oh. Baka mapagalitan tayo ni mama nyo. Katakot mo man. Oo. Hello guys, tingnan nyo yung bundok. Ang init pa sa bundok, be. Ano ngayon? Sabado, Saturday. So baka Monday kasi umuwi na kami kaya sinusulit na namin tong bakasyon namin dito. Ayan. Kailangan na namin umuwi. Umuwi sa kanya-kanyang pamilya. Nagdrama. Ang tagal naman ni Ate Rica, be. Ang dami ditong kambing. Pag uwi ko, kukuha ko dyan ng isa, tapos dadalhin ko pa uwi. Ilalagay ko sa bag ko, sa sako bag. Daming mga gabi, nahuhulog lang. Oo nga ni. Dito. Ayan, no? Tahan, be? Asan yun? Ay, tignan mo to, Teo. Ang ganda talaga pag abot kamay mo yung mangga, no? Ayan, no? Ayan, no? Ah! Konting ano na lang. Abot ko na siya. Tumalim ka na lang. Abot kamay, no? Abot kamay na pangarap. Hoy! Rica, babe! Ang tagal mo po! Tara! Tingnan mo tong babae na to. Tama na yan, Marimar. Tara na.
Hoy Marimar, ano na? Sabi daw ni ano, sabi daw Basa pa talaga yung tsinelas ko, nadudulas yung pa ako. malayo. Mainit pa, wala talaga tayong ano? Alin? Be? Marimar, Tara kasama na. namin si Marimar, Hindi, guys. wala tayong, Payong, hindi, tagang tubig. hindi tayo magtutubig. Bili na lang tayo ng ano. Uhaw tayo pag uwi. May tindahan ba dito? Hiram na lang tayo. Wala tayong lagayan dyan, binang tubig. Ganda mo talaga. Oo na Marimar, maganda ka na Marimar. Tara na be. Marimar today ngayon si Ayan. Anong oras na ba? Ano? Si Marimar today ngayon. Ate, anong oras na? Vlogger mo. Vlogger niya kasama ko. Hoy, anong oras Vlogger na? pala kayo. Pwede pa. Uy, nagbablog din kayo. papansinin. Anong oras na sa... Ay, bahala ka dyan. 3 be, 3. 3:41. So, 3:41 na daw ng hapon. Grabe. Dito pa lang tayo sa baba. Oo. Pinagpapawisan na. True, ako din. Pinagpapawisan. Bahala kayo dyan, tatakbo na ako. Be, bibili na lang tayo ng tubig. Bibili tayo ng tubig sa bundok. Meron. Bakit? Amo? Natakot daw sa akin yung kambing. Ito, mangga. Magandang silungan. Ha? Hoy. Madilim. Ano ba gusto mo? Ako ang gusto niya. Di ba naman yung gusto ko, be? Ako na kasi ang gusto niya. Weh. Yeah. Tikel! Hello. Ayan na si ate. Ayan ba ito? Oh, ang ganda baga ng ginawa mo. So yan guys, yung may pakana ng buhok niya. Oh. May tindahan dito. Oh. Ayan siya. Sama ka, te. No. Tara. May ginom kami. Ay, charot. Tara na. Bakit? Hayaan mo na. Tara. Udah pa sa to si Baba? Udah. Di pa nag-iyan? Let's go. Bakit ka buhok mo, guys? Oo nga ni. Ganda. Pero kamusta nag-ibog sa buhok ko? Bagay sa'yo. Ako din nagugutom ako pero Okay na yan. Ikaw? tubig sa akin din. May tubig daw kayo. Ano? Yun, sito lang. Sito na lang Sito po. na lang daw po. Yun na lang din. Balmer. Ito may ano dito. May Balmer. Sinugod na pa ako guys ng vlogger. Ito oh, may ribisco yung... Ako na lang, Valmer na lang sa akin. Sa'yo, be? Sa akin ito ribisco na kulay yellow. Yung butter. Oo, hindi pa naman kami nag-ano. naman kayo umaakit. Nagugutom na. Hindi nakakagutom. Nakakagutom Magay yung pa sa panahon. magkaon. Ayan, tsaka sito be. Huwag na tayo tumulong. Bakit? Pirin ko inarin kayo doon. Okay na Siyempre, natural yun. Sino yung nag-hiking na hindi hiningal? bang Valmer? Okay na yan, te. Okay na yun, te. Maganda ka, te. Maganda ka. Nga, okay na to. At least, ano? Ano pa? Ano pa? Bumibili sila ng... Ikaw, ano be? sa'yo? Ano sa'yo? May tubig ba kayo? Wala daw tubig, be. Wala daw. Ano, butangan dyan sa tubig. Dyan. Parang gusto ko pa ng ano, be. Ayan, sige na. Walang kayo. Padyagan mo kami, san? Chicheria ba yun niya? Huwag tayo mag-chicheria. Yan na, ito na lang. Hi! Bagay ba? Oo, te. Tara na. Kaya sumama ka na. Bye! Let's go, guys! Ay! Tara. Ay, punta! So, ayun mga kami ko lang. Ang ganda dito. Ang peaceful lang. Konti ang bahay. So, katapos ayoko. Guys, palagi siyang gutom. Huwag mo na ko i-vlog. Ako din nga, gutom no. Malaka nga. Di ba kinain natin kanina, chicken feet? Tapos bakit gutom tayo? Ako kasi ano, tawag dito. Naglaba ko kasi. Wala akong lakas. Oh. Wala talaga, be. Alabi, wala akong lakas. Wait lang. Ate. Na ako mag-makeup. Boy, pupukas ako. Te. Uy, mahulog si Jimmy mo. Ayan, ala. Barabal yan. Thank you po. Okay na po. Thank you. Thank you po.
So ayan, tara na. Madami tayo guys. Marami tayong kasama. Parang gusto ko na din kumain. Kaya na nga din ako. Gagagutom. Anong flavor niya? Ano? Peach mango. Tara be. So mga sadit, day mag-iriba ha. Kasalit, di mag-iba. Sadit. Oh, hindi ta dakula ini pwede mag-iba. Dakula. Oy, bangayan nyo ba mamamigin? Ayan. Dito sa taas. Oh, malamig. Maano? Mga anak yan, no? Ah, buntis daw pala to. Baka, ano ma... Dinaig pa yung ano. Parang no. Stick na sila magsasayin. Tara guys. Pupunta kami ng bukid para Sarap. kahoy. Wala tayong dalang sako. Lagay ng kahoy. Kumukuha ng kahoy baga. Ayan. Yeah, let's go guys. Ayun. Ito yung view dito. Ay, ang ganda ng view! Ang ganda be. Oh my God! Oo. So ganda talaga. Marimar be. Oh. Sobrang init pa. Ate Angge! Madaming tao doon. Kumukuha sila ng bato. Tara na, be. Mm. Tara na, be. Sige po. Uy, si Ate Angge. Hintayin natin doon. Ah, bumili pa talaga ng chichirya. Tara, tulungan na kita. Ako na yan sa may plastic. Ay, yung walang plastic. Ang dami mo kasi dala. Are na. Bigat pa ng bag ko. Ito, sa akin na to. Sige, sige. Ayan na. So may mga kasama kaming bata, guys. Ay, nadaan tayo dito. Yan. Pala dito. So, dyan, dito kami dadaan. Guys, mainit, promise. Hindi na to biro. Dadaan kami sa ano, 7 ilog. Ito pang unang ilog pa lang to. Ay nako, grabe ito ha. Magja-jacket sana ako. Kaso, baka super ano naman, init, baka hinangin ako ng grabe. Pero ang alam ko, pag nasa taas na tayo ng bundok, malamig na yan. Kasi yung hangin. Hala. Hoy, te! Tara! Kailangan ko pang itaas yung pants ko para makatawid tayo dito. Mabuti hindi mataas yung tubig. Ayun. Wala, malakas. Ayun. Oo, malakas ba? Ayun niya. Ay. Be. Kayo, ba't nang iwan kayo? Dapat sabay-sabay tayo eh. Be, padala nga ako na to. Yung walang bit-bit. Oh, ala. No. Ba't ka nagdiretso dyan? Ba't ka nagdiretso dyan? Pero, lusmok siya. May bayawas mag... Tingnan natin kung may hinog. Wala man inagbi. Wala. Siya tangga. Okay ka lang? Tulog ako. Ayan, taniman nila. Ang tinanim nila dito is okra. Ay, hindi. Ano yan? Kalabasa. Or yung mga gumagapang na halaman. Sige lang. Ayun, madami silang pananim dito. Alam, may ano doon. Siguro farm yun ng animals, no? Tingnan mo yun, oh, may mahabang parang
manukan yan or ano. Or ano, yung baboy. Origan. Ayan, kamote. Mga bagong tanim yan, guys. Hala. Nakikita nyo ba yan? Ganyan. Yan, dumidikit yan dito sa pants ba? Ate! Yung dumidikit sa pants na ganyan, oh, madami na naman. Kaya mag-ano ka na lang. Kasi yun, madami, oh. Sakay tayo, bisa kalabaw. Marimar! Ayoko nga. Ano na Marimar? Pang-ot eh. Ano pang-ot? Yung ganyan, no? Anong tawag sa inyo nito? Oo, yung dumidikit yan sa ano. Saglit, gusto kong umupo. Ate! Gutom talaga. Ay, gutom talaga si Ate Angge. Grabe. Nagugutom na ako. Dali na. Be, ayoko na. Pwede na umuwi, be. Gusto ko lang bumalik. Wala pa tayo sa pinapupuntahan natin. Grabe ka naman. Wala pala to. Sabi mo, punta tayo doon. Ano, te, okay ka lang, te? Tara, te. Tayong magsama. Ako din. Ito nga. Dito pa lang tayo sa baba pero gutom na kami. Oo. Diyan. Ang pugi kong pinsan. Diyan. Ay, vlog. Ayan lang. Maganda yan. Yung ate ko, maganda din. Ngayon ako taga-video ninyo, dali. Gusto na yung taga-video? Mamaya. Hoy, may dumidikit na sa pants niyo, be. Sa akin tinaas ko. Normal. Eh, Makate. Oo, Makate yan, be. Ayun, ang dami, oh. Kaya tinaas ko yung pants ko. Ayan, okra yan. Ay, talong. Halata. Talong. Ang dami pala talagang mangga dito, guys. Oh. Daming puno ng mangga. Wala pa tayo, guys, sa gitna. Okay? Nagsisimula pa lang tayo. May tubo. Ayun, oh, merong tubo. Alam niyo ba yung tubo? Yung sugar cane. Ginagawang asukal. Be, kuha tayo ng tubo kasi wala tayong itak, no? Ang sarap ng tubo, be. Wala tayong itak. Kasi ayun, Wala tayong tanim na tubo. may bahay doon. Masarap din yung Kakaya. Masarap kasi, guys, pag nakaw, di ba? Pag galing sa nakaw, masarap. Kaliw ka talaga. Oo. Asikaso. Follow the leader. Tada! Guys! Tingnan nyo, oh. Pataas to. Ayan, oh, pataas. Merong mga kamutin kahoy. Ayan, mga tanim. Ito, kamote. Oh my God, namiss ko. Naalala ko tuloy, parang bumalik ako sa dati. Nung pumupunta kami sa bundok para magtanim si tatay. Kasi pag nagtatanim doon si tatay, pumupunta lang kami doon kapag namunga na or pag mag-harvest na, ganun yun. Pero pag magtatanim si tatay lang, hindi kami sumasama. Hoy! Be! Parang masisira yung legs ko. Ay, diretso lang. Padayon lang. Kaya pa? Ay, gintay, tingatan mo ah.
Guys. Ha! Parang gusto, ay may tao. Guys, may tao doon. May dalawang matanda sa may likod natin. Kakaya. Pahinga muna guys. So, po. Bi, parang nasa taas na tayo. Okay na to. Hanggang dito lang, be. Malayo pa ba, be? Hanggang dito na lang. Okay naman na. Maganda naman yung view. Guys! Hala, nakakapagod, be. Wow, ang ganda ng view. Wala pa yan, be. Ha? Wala pa yan. Wala pa. Buti na lang, guys. Nagdala kami ng container. Buti na lang may sinama kaming mga bata. Kung kaming tatlo lang. Kasamahan, may vlogger. Kung kaming tatlo lang, hindi natin kakayanin. Ay, may nagdadala ng tubig. May yellow yan ba? Ay, wala! Wala. Kala ko, okay lang yan. Kala ko meron. Yung pawis ko, bisobra na. Merong dalawa dito. Na. Hello po. Ay, nag-uuling. Pwede yan? Di ba bawal? Bawal pa Ngayon? yun. Ay, dito ata Ay, kaso dapat yung... dito ata sa bundok, pwede yan. Hindi ko alam kasi. May mga nag-uuling din naman, pero yung mga pinupulot lang nila yung kahoy. Ganon yun. Hala! Nabigla ako. So, yan. Parang ang dami yung pupuntahan natin. Diyan kayo? Ba't pumababa pa tayo, be? Kala ko pataas tayo. Ba't magpapababa? Taas pa yan. Ah, pataas. Muna ng konti, tapos pag Grabe. Ay. Ano, kaya nyo pa ba? Kakayanin. Kaya pa ba, guys? sa vlogger nyo. Kaya pa, guys. Vlog na ulit si Kuya. Hi vlog. Kuya! Hindi nyo sa vlog nyo. Ano dinatanim nyo dito, kuya? Yan, mga ano? Balanghoy. Balinghoy yan, balinghoy. Sabi ko kanina, Kamuting kamuting kahoy. kahoy. Oo. Tapos kuya, di ba? Sa bundok, legal naman mag-uling, di ba? Natural yon kasi. Kasi Pero yung mga inuuling- nyog, yung mga nyog, natatakpan. Oo, tapos guys, yung mga inuuling nila, yung mga Sanga. ay yung mga mga patay na. Tanungin mo Oo, si Kuya hindi kung man may talaga example ata sa sila ano, nag... buko. Ay kuya, kuha tayong buko. Char. Yan o, bagong kunan. O, inulingan yan. Ah, Yan o, uling. so yan guys, hindi talaga, hindi sila nagpuputol ng puno. Yung mga sanga-sanga lang kinukuha para iuling. Pwede po kami mag-vlog sa taas. Oo, wag lang. Magayin sa Abio? Oo, maganda dyan. Taga saan kayo? Taga Heidi, taga ano po kami sa bundok? Manila? Taga Nadi man sana kami, kuya. Tagadig di man langan kuya. Baba. Taga rito Kami lang pala albay. Sila Albay, sila kuya. tayo. Saan albay? Saan albay? Asawa ko. Saan kayo sa albay? Miss? Sa Legazpi. Taga dyan ang asawa ko. Opo. Mga bilyin. Tapos ito naman Bilin. sa kuya. Taga Oh, bilyan. Marami akong kilala Mas kong bati, bilyan. mas bati. Opo. Kami mas bati. Ayan po ang aking Ang dami mong lugar ko. Diin ka mo sa bati. Boreas. Burias. Burias lang diri. Sige Oo, po. sa Katubang. Sige po kuya, salamat po. Alay kayo dyan. Apo. Ayan sila. Nakita ko yung pants ni Ate Rika tsaka ni Ate Angge. Ang dami na nang dumidikit. Ano ba tawag dun? Ano nga tawag dun sa'yo? Ano ang pangalan ng vlog mo? Ay, Bicolana Girl po sa YouTube. Tapos, Kaangge TV. It's me, Adobo Girl. Yes. Bicolana Girl, Kaangge. It's me, Adobo Girl. Kantahin mo kuya, maaalala mo yan. Ay, lobat ka kuya. Sige kuya, pagbalik na lang Sayang. Kantahin mo kuya, Bicolana Girl, Kaangge TV, it's me, Adobo Girl. O, kantahin mo yun. Maalala ko yun. Sige, sige na, mamaya na lang. Tara. Nagbablog lang sila. Ay, nauna na sila. Ha? Ano, may tao pa? Alin? Ayan guys, pababa tayo. After nating magtaas, pababa naman. Tapos pataas na naman. Paano tayo makakapunta sa tuktok? Char! Oh, sige, sige na din. Mamaya na lang kasi naglalakad pa kami papunta doon sa bundok.
Hello po, kuya. Wala nang magbablog nga daw. Makikidaan po, kuya. Hello. Hi kuya. Padaan po. Sige na, bye. Love you. Wala naman. Ano nga tawag dun, be? Anong tawag dun sa dumidikit? Tangkot. Tangkot. Guys, madami ng tangkot yung pants ni Ate Anggit tsaka ni Ate Rika. Sa akin tinataas ko. Makati kasi siya. Wala ka na. Thank you. Oy! Ayan. Madadapa pa ako. Guys, di ko na kaya. Hindi pa naman ako nagdala ng pantali. Ang layo, be. Wait lang. Hinga na. Magpapahinga lang ko dito. Kahit na yung laga. Guys, gusto kong kumain ng buko. Tsaka ng sabaw. Lasa lang ba yan? Wala kasi tayong kasama mas ano. Doon pa. Halapit na tayo. Torture to, guys. Maling desisyon. Charot. Grabe. Guys, tama na po. Please lang. Tama na. Oh. Grabe. Yan na yan, te. Thank you, Lord. Ayan na daw. Nagsisisilo ba kayo? Hindi naman. Sakto lang, be. Saks lang. Oh. Da. So yun guys, pinaram ako ni ate ng ano, yung mini fan niya. Ayan, kailangan ko kasi ng konting ano, konting hangin. Meron po yan. Dito sa Konting hangin. Ayan sila ate. Si Ate Angge. Guys, tinaas ko nga pa yung pants ko kasi nga madami nga dumidikit Makati kasi sa ano. Ayan yun. First time ko magganito, be. Ayan, oh, diba Madami. tatanggal ka? Sabi ko sa'yo eh. Yung pawis ko, be. Ayan oh. Tagaktak na. Aray ko. Andiyan pa pala, be. Meron pa. Meron pa. Naginom pa nga. Okay ka pa, be? Uy, mabigat yung dala mo. Sige na, mauna ka na, mabigat yan na dala mo. Binabantayan niya ako palagi. Ang cute niya. Love na love niya ako eh. Ba't ka naupo dyan, te? Mas lalo yan dadami. Mahal ako. Oo, tingnan Wait mo. lang, okay lang yan. Wait lang. Uy, napagod ang mami natin. Ayun na sila si Ate Rika. Nandun na. Tingnan nyo naman. Ate, kaya po. Thank you. Medyo na ano na. Medyo okay na siya. Uy. Ikaw naman. Ayos ko. Sige, thank you. Wala kasi yung Tagaktak na yung pawis. ano? Wala ko na ng Ikaw, para pantali. sanay na sa'yo, nandun na agad, oh. Lagi rin kasi yung Pero, Takbot. Paunahan tayo. Oh. tara, 1, 2, 3, go. Wait lang yung chanelas ko! Uy, ang ganda ng view. Sana nakikita niyo. Guys, ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Yan guys, oh. Ito na ba yung You guys, oh. Ito na Ito na ba yung nakikita natin dun sa baba? Ito na Yes. yun. Parang atakit sa puso. Alam niyo kung nasaan yung bahay ni Rika? Hindi, hanapin natin. Pag sumigaw kayo dito, abot doon. Amo? Oh, Ganda.
Sir, ikaw, sumasayaw Pero ng motor. Marimar na naman to eh. Nag-video sa akin pataas. Thank you. Talabi. Ang ganda dito. Kaya pagod. Ayan, sulit naman guys yung ano, pagod. Ay, ang ganda ng dagat. Napakasulit kapag nandito na kayo sa tuktok. Pero kapag Ang ganda. Oh, shit, oh. Ang ganda. Ang ganda. Tarati. Hoy. Thank you Lord. Ala. Doon, nangangati ka ngayon. Nangangati ka. Nangangati ka. ang daming. Makati talaga yan, be. Oh. Parang sanay ka ng Tito B. Oo. Nasa pinaka. Marimar! Sige na kayo, kain kayo. So yun mga kabikula na magsito muna tayo. Oh. Refresh? Hindi kasi malamig. Guys, may tubig tayo. Baka magtutubig kayo. Ganda. Ang ganda talaga. Baka bukas Ang ganda ng view. Alin? tower yung Halaman si ate. Oo, maganda doon. Parula. Maganda doon, maganda doon. Parula. Ang layo. Malapit. So yun mga kabikulana, ang ganda ng view dito. Ang sarap, sabi ko na ang sarap ng hangin. Pero kanina, grabe yung hinang ko, hindi na dapat ako nag-jacket. Okay naman kasi, hindi naman dito mainit. Oh, malimlim nga. Oh. Masarap pa yung hangin. Ayan. Ang ganda ng view, guys. So yun po mga kabikulana, tapos na kami mag-picture-picture, nag-tiktok sila, nag-moment. So ayan. Tingin ko uwi na tayo. Picture kita dyan. Ayun din yung isa. Yan po yung view dito. Super ganda. One more. Diba? Ang ganda sa gantong lugar, ang peaceful lang. Sarap ng hangin. Ay. Sa Monday, uuwi na kami. Kailan kaya tayo ulit dito makakabalik? Ayan. So mga kabikulana, ano na, umambon na, umuulan na. Ay, picture lang ako. Ay, ang pangit talaga ng camera ko. Oo, be. Naiinis ako. Hi guys, so bababa na kami. Hindi na ako magbablog kasi yung GoPro ko kasi wala siyang ano, baka kasi mabasa. So, ayan. Ay, sa pa. Ayan. So, yun, mga So, uwi na kabikulana. kami guys. Tara na, Rico. Itulak ko yung Umambo na po. Ayan. Itulak ko siya. Umambo na siya. Kasi hindi ko na guys naiwasan magkaroon ako yung ano nga, dumidikit sa ano. Ayun, meron na din ako. Pero konti lang. Maganda, tingnan mo, hindi ko pa Isa, inalis kasi be. kasabak na naman tayo doon. Isa-isahin mo yan. Maganda yan tanggalin. Pag bored ka. Tara na, be. So yun po mga kabikulana, tatapusin ko na po yung video ngayon kasi baka maabutan pa kami ng ulan, kailangan naming magmadali pababa. So ayan, shout out sa mga viewers natin, lalo na sa mga new followers natin, mga new subscribers natin, sa mga bagong sumusuporta, sa mga dating sumusuporta, sa inyong lahat. Shout out kila Kuya Noli. Sana nakasama dito si Kuya Noli. Saan ba yung daan? Ah, dito pala yung daan, oh. So, ang layo ko naman. So, yan po. Shout out sa mga sponsor. So, ayan. So, Team Pahuway. Diyan sa mga angels ni Kuya Noli. Sana mapuntahan namin kayo bago kami umuwi. So, yan lang mga kabikulana. Bye-bye! Shout out sa family ko. Yan kay Bunso.
Namiss na ako ni Bunso kasi wala siyang katabi kapag matutulog. So, ayan. Thank you so much po. Thank you po kay Kuya Bruce, kay Kuya Ruben Libuon, sa lahat po ng kay Kuya Kenoy TV. Yan, sa lahat ng mga ano natin, sponsor natin, guys. Kay Tito Joe, shower out din po. Kay Kuya Jojo, ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you all.